Hello! Magandang buhay! So ngayong araw na to ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gamitin ang KineMaster. So marami lang iba sa inyo ay pamilyar na sa KineMaster. Pero paano ba natin mapapalitan yung ating background? Hello sa inyong lahat. So ngayong araw ay tuturo ko sa inyo kung paano tayo magpalit ng background gamit ang KineMaster. Kaya sundan nyo lang yung aking demo dito sa video na to para madali ninyong matutunan. 16.9 and then click media. Then hanap tayo ng background. Pwede ka mamili ng kahit anong kulay na gusto mo dyan. Tapos click mo yung yes. And then pwede mong i-adjust yan. Depende sa haba ng video na bubuuin mo. Nasa sayo kung gaano kahaba. Tapos, click mo yung yes. And then, punta tayo sa layer. Click mo yung media. Hanap tayo ng pang background na video. Kung anong gusto mo. Yan, pag nakapili ka, click mo yung tatlong may guhit dito sa right side. Tapos, i-fit mo yung pictures mo. Pwede mong i-adjust yan kung ano yung gusto mong bigyan ng focus. Pagkatapos, pwede mong hanapin kung ano yung gusto mong area o focus na gusto mong bigyan ng pansin. Then, pwede mo ring i-adjust yung picture na yan sa dilaw sa baba, kung hanggang saan o gaano kahaba mo gustong ipakita yung background na yan. Then, adjust mo lang yung storyboard mo o yung pinaka-background mo para mas mapahaba mo pa yung oras. So, mag-add tayo ng picture, punta tayo sa layer, then pili ulit tayo. So, makikita nyo, nagkasalubong, adjust nyo lang yan. Yan. So, na-adjust naman yung picture na yan para hindi sila nagkaka-contrast o nagkakadikit. Tapos, same procedure dun sa ginawa nyo kanina. So, i-fit mo lang siya. Tapos, nasa sayo na kung gaano kahaba. Then, add ka uli ng picture. Pili ka uli sa kung ano yung background na gusto mong i-add. So, nasa sayo o depende sayo kung gaano kadami yung gusto mong ilalagay na picture. So, na-adjust naman yan tulad niya nakikita ninyo. Tapos, i-fit nyo lang. Then, kayo nang bahala mag-adjust kung saan yung focus ng inyong pictures. So, ganun lang ulit, paulit-ulit. Punta ka ulit sa layer. Tapos, hanap ka ulit ng picture. Hanap ka, insert mo lang, click, check. Tapos, adjust mo ulit para hindi sila magkabanggaan. So, yan, kung makikita ninyo, yan na-adjust natin. Tapos, makikita nyo yung background natin na blue-green. Yan, i-adjust nyo rin yan. And then, itong makikita ninyong pictures, so medyo naghang kasi, kaya, yan. So, i-refresh lang natin. Naghang lang ng konti. So, ayan na. So, yan, i-fit nyo lang uli yung picture ninyo. Tapos, pag okay na, click nyo lang yung yes. Ngayon naman, magkakabit na tayo ng ating video. So, pili tayo dun sa video na ginamit natin. O yan. So, insert natin yung video. Then, adjust lang natin yung ating video dun sa screen. Tapos, makikita nyo. So, natakpan yung background, diba? Pero, yan yung i-edit natin para mailagay natin. So, i-trim natin ng konti yung pinaka-video para kung halimbawa, hindi nyo gustong isama yun, i-trim nyo lang. So, babalik-balikan nyo lang siya. So, yan. Pag na-play nyo, makikita nyo naman. So, yung may green screen pa tayo. Kaya, ayan, i-adjust ko lang yung sound para walang sound. Yan. Tapos, ang mangyayari dyan, yan, baba natin yung sound. Pagka wala ng sound, click na natin. Okay. So, pag pinlay natin yan, hindi na maririnig yung sound. Ngayon, paano natin ngayon ilalagay yung sarili natin? Punta tayo sa chroma key. So, enable natin yan. Tapos, nakita niyo yan na. I-adjust lang natin. So, konting adjust lang para hanggang sa matimpla natin yan. Makuha natin yung pinaka-image lang natin. Tapos, ayan na. So, makikita niyo yan na yung ating picture. Kaya lang, medyo ano pa. So, adjust lang. Makikita na natin yan. Medyo may konti pa. Kasi kung minsan, kapag kayong ginamit natin na pinaka-green background natin ay hindi maayos, so medyo nagkakaroon din tayo ng konting problema. So, kailangan kasi, hanggat maaari talaga yung kulay green na wall na hindi na talaga natin sineset up para mas madali natin siyang ma-edit. Kasi tulad nito,
yan, makikita nyo may konting green pa. So, ulit-ulit lang natin siyang i-adjust, tapos pwede natin siyang i-crop. Tapos, yan, balik tayo sa chroma key. Okay, mali. Yan. Chroma key ulit, then adjust, adjust, adjust. So, huwag tayo magsawang mag-adjust hanggang sa makuha natin yung timpla o yung pinaka-image lang natin para maalis natin yung green background. So, i-adjust nyo lang ng i-adjust dyan. So, makikita nyo naman, yan, makikita natin, madali lang siyang i-adjust. So, yan, medyo okay na siya. Pag okay na sa inyo yung background ninyo, so pwede nyo na rin siyang i-adjust kung saan position nyo siya gustong ilagay. Pwede nyo lakyan, pwede nyo liitan, lagay nyo sa gilid. So, yan. Para makita naman, ma-highlight din yung background. So, yan, nakikita na ninyo, di ba? So, wala na yung green screen, then nakikita na yung background na napili natin. Kaya habang nagtuturo tayo, habang nagsasalita tayo, makikita ninyo, nagbabago yung background. Kasi, depende yon sa kung ano yung ginamit yung background. Yung pinakataas yung green na to, na medyo nabot yun, tapos yung video nyo mahaba, adjust nyo lang yan. Yan, adjust lang kayo ng image nyo. Yan, makikita nyo naman, yung dilaw na yun. Ibig sabihin, ayun yung image na i-adjust ninyo. So, paulit-ulit nyo lang siyang i-adjust hanggang sa makuha nyo na yung gusto ninyong time. Kasi, sa pag-edit natin, nakadepende yan. Yan, nakikita ninyo yung green. O, adjust nyo lang yan hanggang sa, yon. Pag wala ka nang nilagay na image, makikita nyo, putol na. So, plain background na lang yung magagamit nyo dyan. So, kasi nakikita nyo yung image natin, so pwede tayong mag-add para hindi siya maging plain. So, pili ka lang uli dun sa pinaka-file mo kung anong gusto mong ilagay. Pwedeng video uli na ilalagay mo. Kaya lang, magkakaroon na ng conflict kasi magtatama. Pero kung ayaw mo yan, tanggalin mo lang uli yan kasi mapapangit din. So, depende sa'yo kung paano mo ilalagay. Pwede mo namang i-delete yan. So, delete mo lang tapos balik ka dyan. Ngayon, pwede ka rin mag-add ng text. Yan, type mo kung anong gusto mong ilalagay dyan. So, for example, online, o mali lang spelling ko. Okay, ulitin natin. Delete, delete, palitan natin. Ilagay natin, aralin. Okay, wait lang ha. Aralin 2. Okay? Pagtuturo sa Filipino. Okay, ang hirap lang mag-type, no? Kasi nga, cellphone lang yung gamit natin. So, pagka pwede naman natin gamitin sa sa laptop, pwede naman. Okay. So, pagka na-type na natin yan, click natin yung okay, then pwede rin natin palitan yung kulay ng ating text. Yan, pwede natin gawing itim, tapos depende rin sa font style. Tapos, pag nakapili ka na, yan, kung saan mo gustong ilagay, adjust mo lang yan. So, depende sa'yo kung gusto mo. And then, pwede mo rin lagyan, yan, pag pinlay mo siya, pwede mo rin siyang lagyan ng background pa kung gusto mo. Kaya lang matatakpan siya. So, nasa sa inyo kasi yun kung ano yung gusto ninyong gawin na background ninyo. Pero, pwede nyo namang alisin yun. O, i-adjust yun. So, pag dinilit uli, alisin nyo lang, tapos adjust nyo lang uli yung text. Ayan na, makikita na nyo. Tapos, pwede nyo lagyan ng animation. Pili kayo, pop-up ba, fade. So, nasa sa inyo yan. Yan. So, di ba? Kikita ninyo, medyo nagkakaroon na. So, pahabain natin hanggang end. Kapag yun na yung gusto ninyo, habang nagsasalita kayo, makikita nyo na yung text dyan. Pwede naman kayong mag-add ng text dyan kung gusto ninyo. So, nasa sa inyo naman yun kung ano yung gusto nyo ilagay. Kaya, kung titignan ninyo, kapag nagsimula kayo, yan, pinlay nyo siya. Ayan na yung magiging setup o magiging kalalabasan. Tapos, pwede nyo na siyang i-export o i-save para ma-save nyo na siya. So, hintayin nyo lang matapos yan. So, kapag natapos nyo na yan, ayan na, meron na kayong mabubuong isang video. Pwede nyo na siyang i-upload o pwede nyo nang i-send sa mga estudyante ninyo. Ganun lang kasimple. Kaya, huwag mag-worry sa paggawa kasi mas mainam na pinapractice para matuto tayong lahat. Salamat!